Hi guys, good morning. It's 5:30 ng maaga. Puntahan ko muna yung tapos kasi lang ako saglit, tapos pupunta na ako dito sa Pigiri. Maagang maga kailangan kong bisitahin yung mga baboy para kailangan ko linisan din yung kulungan din nila, tapos pakainin, bigyan na pati yung tubig nila, palitan pati yung vitamins. Kagabi naglinis pa ako ng kulungan. Ang dumi kasi nila, mahirap na baka mamaya magkasakit naman, kaya ayun, nagwalis pa ako kagabi, naglinis ako. Tumagang-maga dito mula nung dumating to nung nakaraan. Actually yung mga baboy 39 na siya, 39 days na. Oo, ayan kung ano ng balita dito sa mga to, kaya puntahan muna natin, linisin muna natin yung kulungan nila tsaka yung pagkain nila. Ang dami pa ng tubig, ayan, magang-maga. Ayan na, linis muna tayo na ito kasi yung first time ko mag-aalaga ng gantong mga baboy. Linis muna tayo. Hi, ano na kayo dyan? Dito, doon. Pula kayo doon. Doon na. Pula kayo, doon na. Doon. Alas. Naik dulu. Sama to pati itong paglilinis ng inuminan nila. Lagi ko nililinisan yan. Yung inuminan nila yan. Kailangan palitan ng tubig.
tapos na natin magasan. Magre-refill na tayo ng mga pagkain nila tsaka tubig. So yun nga guys, 39 days 39 days na sila simula nung pinanganak. Kaya yung pagkain nila ngayon hanggang mag 56 days pagkain nila restarter yung pagkain. Pero isang takal lang, hindi daw pa naman daw ganun kalakas kumain ito mga to. Tara. Tapos yung tubig nila, merong vitamins na nilalagay para hindi magkasakit. Sisikain na. Bukas mamaya maghahanap ako ng dayami kasi kailangan mapalitan tong dayami nila para kasi bawal pa kasi silang paliguan. Ayan nga daw ako na kailangan din mo na po sila, hindi pa sila pwede paliguan. Gawa na nanlipis pa yung mga nila, yung balat nila, wala pa tong taba tsaka wala pa, kaya bawal pang paliguan tong mga to. May hingi rin ako ng advice sa mga nag-aano dito, mga nag-aalaga din dito kasi sila yung mas nakakalam paano yun, kung kailan paliliguan, yung pagkain nila, kung kailan magpapalit. Dito tinatanong ko dito, tsaka nag-aano rin ako ng tutorial, tingin kami ng tutorial paano yun sa pag-aalaga ng baboy. Kaya ito, sisimula na 39 days na, pang 39 days na nila 39 days simula nung sinila sila, tapos third day na nila sa amin nung kinuha namin sila doon sa inahin. Buti nasanay naman na nakaraan medyo mailap pupuntahan doon sa dulo pag may dumarating na tao. Hindi naman na gutom na gutom, hindi ko alam kung nauna pa sila nag-almusal sa akin. Pero okay lang. Pala yung pre-starter nga pala, ang isang sako daw, sabi nga pala yung pre-starter, may natira pa kasi silang pagkain nung nakaraan, so nasa 20 kilos pa yung natira nila. Kaya yung pre-starter, ang isang sako is nasa 1,500, yung sako ng pagkain nito mga to. Tingnan natin kung magkano pa yung mga gastos nila sa pagkain. Talaga pagkasimula pa lang medyo pa tayo, pinag-aaralan pa natin kung ano pa yung dapat nila yung pagkagat mag-aalaga ng baboy. Hindi ako isa't kalahati yung pagkain lang, mukhang gutom na gutom Kaya kasi nakakain sila. Ako naman ay uuwi muna sa bahay para magkape mamaya at manghingi tayo na dayami para hindi sila lamigin dito sa pwesto nila. Naghahanap na tayo ng dayami para ilagay dito. Papalitan natin nila kasi basa na yung iba yung iba naman di pa naman. Maya balik tayo ulit. Maya ulit guys. Dito ulit kayo. Balik tayo doon sa piggery. Liz. Na kayo Liz. Papunta natin din. Hay.
Ito na. Lutulak yung sako ah. Ayan, tama na yun. Hindi. Christian. Tara. Palinisin yung kulungan nila. Medyo ano, tawag dito. Ayun, nakausap ko nga yung pinagbilan namin ng baboy pala kanina. Nakausap ko kanina yung pinagbilan namin ng baboy. Ngayon bawal, tawag to, bawal kasi din malamitin yung mga bake. Kaya kailangan ano. Tapos yung ano nila, yung lugar nila kailangan di basa lagi para ano, kasi pagka basa baka yun magsisimula yung pagtatai. Pagbasa yung ano nila lagi, flooring. Kaso problema kasi yung ano, yung flooring kasi nito hindi pantay. Medyo nakababa yung flooring kasi niya. Kaya yun ang problema. Kaya pupunta sa gitna yung tubig. Hindi nakakaan sa butas. Kaya by next week siguro papatungan ko na lang ng panibagong simento to para hindi ganito na papatungan ko ulit ng panibago para hindi ganito na nakababa yung ano, katulad tinutulak na naman nila yun yung tubigan nila. Kaya nababasa din yung flooring talaga pag bago pa lang kasi. Ayan. Ayan, kinalat na nila yung dayami nila. Ayan sila, nasa harapan na. Pati yung git kinaagat na. Punta na doon. Tulog kayo. Ayan. Punta muna ako doon sa ano, balik muna ako sa bahay. Tapos ano ba? Wala na akong nakalimutan. So yun lang guys, yun lang yung update ko na naman uli at panibagong content na naman or panibagong vlog, panibagong video na naman uli. So yun lang guys, thank you ulit sa panonood. So please like, comment, share and subscribe. And thank you sa mga nag-subscribe ulit, tsaka sa mga nag-comment. So yun lang guys. So see you on my next vlog. Thank you, God bless and bye bye.